Pilipino. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Pulsong Pinoy. Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo, Ben Paypon. Pulsong Pinoy. Hapon, Philippines. Good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po and welcome now to the program Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino. Ako po si Ben Paypon. Inviting you now to join us dito po sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. No? Pagsama-samahan po nating talakayin, pulsuhan, ang mga balita hindi lamang po dito sa ating bansa, kundi sa ibang bansa po. No? Maraming nangyayari po sa ibang bansa, pati pagtaas ng presyo ng gasolina nanggagaling po sa ibang bansa. Itong tututukan din natin ngayong hapon, mga kabahagi. Tumaas na naman po ang presyo ng gasolina dito sa Pilipinas. Ang gasolina po ay tumaas ng halagang 1 peso and 30 centavos per liter. Yan po ang tinaas po ng presyo ng gasolina ngayong diesel po ito. 1 peso and 30 centavos ang itinaas ng diesel. Ang gasolina po ay 95 centavos po ang itinaas. Mas malaki po ang kerosene sapagkat 125 ang itinaas po ng presyo ng kerosene. We wonder what is going on in the oil market, mga kababayan. Dalawang giyera na kasi itong sinasalubong po ng mundo. Giyera sa Ukraine with the Russians and giyera po sa Middle East, Israel and the Hamas terrorists. And according to oil manufacturers, malaki ang epekto nito sa ating kabuhayan sa buong mundo. Kanya even the Philippines is suffering. But I doubt it kung ganito kalala ang dinaranas po natin sa mga oil products. Kung ang bansa po natin ay may control pa rin sa presyo ng mga oil products. We do not have the control anymore, mga kababayan. Ipinaubaya na po ng gobyerno po natin sa kamay ng mga oil producers
oil businessmen ang problema sa pagtaas, pagbaba sa presyo ng gasolina. Basta't ang atin, sabi ng gobyerno, basta't may buwis, ayos lang, walang problema. Wala pong pakialam ang gobyerno natin kung ano ang sasapitin ng sambayanang Pilipino. That's how I understand yung walang control ng gobyerno sa presyo ng gasolina. This is very bad, ho, mga kababayan. Everything is going up right now, mga kababayan. Presyo ng agricultural products. Hindi naman po bumababa despite importation. Ito ang solusyon ng ating gobyerno sa kabawasan po ng supply ng mga agricultural products po natin. Importation. We do import a lot, mga kababayan. Unfortunately, the prices of these agricultural products are not going down. So what the heck are we importing for? Hindi naman pala nababawasan ang presyo. Ano bang nangyayari sa atin, mga kababayan? So ito ang pansinin po natin. Pataas ang presyo ng lahat ng mga kakailanganin po ng Pilipino. And mind you, mga kababayan, napagkasunduan na naman ng mga economic managers po natin. I'm telling you, economic managers po, mga kababayan, ang nagpasya po dito, NEDA and the Urban Housing Department, napagkasunduan po nila na itaas po ang presyo ng bawat kondo, room nakakailanganin po ng ating mga mamamayan. From 580,000 pesos, itinaas po ng mga negosyante sa pamamagitan po ng NEDA, economic managers po natin, ang halaga ng bawat kondo, mga kabayan, from 580,000 pesos per 28 square meters. Okay? Ginawa na po nila 850,000 pesos. So magkano po ang tinaas? Hindi po pagkaraniwan ito, mga kababayan. Yung mga nag-aangad na magkaroon po ng matitirahan po na mas maganda-ganda, wala na po yung 580,000 pesos. 850,000 pesos na po. Kung sakasakali makakuha po kayo ng kwarto, ng room, sa isang 4-story condo. Alam po ba ninyo kung magkaano ang halaga ng isang condo unit? 22 square meters po ang lapad. Ang presyo na po ngayon yan, ayon po sa mga economic managers natin, 933,364. Sa 25 square meters po, 1.6 million. Talagang wala na tayong pamimilian po dito. Ang 27 square meters, 1.45 million pesos. Kaya pa po ba ninyo? Kaya pa po ba? Sa mga ordinaryong mga apartments nga po, mga kababayan, hindi naman po ninyo bibilhin kung hindi rerentahan lang. Ang pinakamababa po ngayon, 8,000. Kung hindi, 12,000 piso buwan-buwan. At the rate things are going up, mga kababayan, kaya po ba ng mga Pilipino na maabot ang mga ito, mga kababayan, sa pabahay? Ang dagdag po sa presyo ay gabundok ko, mga kababayan. Gabundok. Sa presyo ng bigas, ay nako, hindi po bumababa. We have to level up, mga kababayan.
ang gobyerno po natin ay siguro dapat alis to ho dito sapagkat we are moving, nasa 21st century na po tayo ho mga kababayan. 21st century na po tayo. And all things are going up whether we like it or not. Ho? Unfortunately, ito na po ang masakit to dito ho mga kababayan. Unfortunately, yung sweldo ng mga manggagawa remains the same. Hindi po makakasapat ang sweldo ng mga manggagawa natin considering, halimbawa, presyo ng pabahay na lamang ho, mga kababayan. Sa mga apartments ho, uupo ka ng bahay, wala kang sariling tahanan. Wala naman. Dito sa Metro Manila, karamihan naman po eh. Wala akong sariling bahay, kundi nangangungupaan po ang marami. Oh. So, sweldo ka ng 12 o 15 o 20 mil na lang, oh, mga kababayan. Minimum wage, 20 mil sa isang buwan. Uupa ka ng apartment mo, 10,000 po, mga kababayan. Oh. Gagastos ka sa pagkain ng iyong pamilya of 3 or 5 in the family, 5,000 per month. Nako ho, mga kababayan, di wala na po tayo, no? Wala nang magagawa. Ito ho, mga kababayan, bukod po dun sa apartment po natin, bukod po dun sa condo unit, meron pang association dues. Di ba? May association dues pa po. At wala hong makakapigil ho sa mga groups or associations na gustong magpataw ho ng membership fee, kung ano-ano po yung kanilang sisingilin sa kanilang mga renters and so on and so forth. But what I'm trying to say here, my friends, is, are we ready for this? Tayo po ba ay nakahanda na ho dito? Darating ang 2024. Sa takbo ng mga pangyayari ho, mga kababayan, hindi po na ibalik ng ating gobyerno ang presyo ng bigas sa 41 hanggang 45. Di po ba? Binawi din po eh. So pinaglaro po ang presyo ng bigas. Ano mangyayari ho sa tingin ho ninyo, mga kababayan, sa 2024? Ano sa tingin po ninyo? Babalik po ba tayo sa 20 pesos per kilo na gusto ni Mr. Marcos? 20 pesos per kilo of rice? No way, mga kababayan. Ang sa pantaha po ni Ben Paypon, mga kababayan, the price of rice is starting 2024. 60 pesos na po yan per kilo, mga kababayan. Are we ready for this? Tayo po ba handa na ho dito? Ang apartment mo, 12,000 na po. 12,000. Kaya mo ba? Hindi nagbabago ang sweldo ng ating mga manggagawa. Alam po ba ninyo kahapon, mga kababayan, nagwelga po, nagprotesta ang mga health workers po natin sapagkat gusto nilang maitaas naman ang kanilang sweldo sa 33,000 a month. Ang kinikita po nila, wala pa yata 20,000. Pagkatapos yung kanilang mga allowances during the COVID pandemic, mga kababayan, hanggang ngayon, hindi pa po ibinibigay ng ating pamahalaan. So, what the hell is going on? How can our people cope up with the situation, mga kababayan? When all things are going up, but the salary of the workers are not moving. Paano po ito ngayon, mga kababayan? Report po na ho tayo, ha? Report po na ho tayo kay Jay Dahero ng DXSP 1FM Surigao, PNP Caraga. Nagtalaga ng mahigit 6,700 tauhan para sa BSKE 2023. Jay, magandang hapon. Ibahagi mo na. Yes, Kabahagi Suben, magandang hapon, by kabuwang 6,796 Police Regional Office personnel
ang nakatakdang magbigay ng maximum security coverage at public safety operation para na sa barangay at SK Election 2023 kasunod ng ceremonial multi-agency send-off turnover ng security forces na ginanap sa Camp Rafael Rodriguez noong Lunes, Oktubre 23. Kasama ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, PNP Special Action Force at Department of Education. Tiniyak ng PRO 13 ang deployment ng mas maraming tropa sa iba't ibang polling station sa buong rehiyon. Narito ang data mula sa National or Regional Operation Division. 6,700 na deploy, 995 na tauhan ay mula sa Regional Headquarters, 770 mula sa Agusan del Norte Police Provincial Office, 971 sa Agusan del Sur PPO, 1,112 mula sa Surigao del Norte, 1,080 mula sa Surigao del Sur, 405 para sa Dinagat Island at 791 para sa Butuan City Police Office. Ayon kay Attorney Francisco Pebe, ang Regional Election Director ng Commission on Election Caraga, tumatanggap sila na o yung tinatawag na tumanggap ng mga iba't ilang itinalagang tauhan at logistic asset at binigyang diin ang malalaging tungkulin ng mga tauhan sa tagumpay ng proseso sa electoral. Ang Regional Maritime Unit 18 naman ng Regional Medical and Dental Unit at Explosive Ordnance Disposal at Canine Unit 13 ay pawang nagpadala na ng kanilang mga tauhan para na din sa deployment. Ayon kay Director ng PRO 13 si Police Brigadier General Kirby John Crop, na optimistiko na magiging ligtas ang halalan 2023 tulad ng mga nakaraang eleksyon. Ako, si Jade Ahero, nag-DXSB 1FM Surigao. Andara para sa Tayong Pilipino, Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Tayo'y Pilipino, Barangay and SK Election 2023. Maraming salamat, Jade Ahero ng DXSP 1FM Surigao. We will be back pagkatapos po ng ilang mga paalala mula sa ating himpilan. Saglit lamang po. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi Edwin Eusebio. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka, kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas, kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo ho mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, saan man panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Nagkaroon po ng hearing dyan po sa House of Representatives kahapon, Monday. At nagharap-harap po ang, siyempre, ang mga kongresista ko natin. Kausap po nila si Manibela, yung National President po ng Manibela. At siyempre po, yung whistleblower ng korupsyon dyan sa LTFRB. And as usual, mga kababayan, we as expected, Congress cited Jeff Tumbado, the whistleblower, in contempt. Wala naman pong bago sa Kongreso.
Pagka hindi nila nakuhang magsalita ng tama o totoo ang kanilang resource person, they cite him in contempt. Ikinakalabuso po. Is this right? Ito po ba'y tama? Hindi po ba tungkulin ng Kongreso hanapin ang katotohanan? No? Sa pamamaraan, hindi idadaan sa pananakot. Ang investigasyon ho, mga babae, you do not have to raise your voice. You do not have to threaten the suspect, kung meron bang suspect po, mga kababayan, or the witness. Ang kailangan lamang mo dito, mga matinong pagtatanong para makuha mo ang gusto mong kuhanin sa resource person mo. In the case of Tumbado ho, mga kababayan, Jeff Tumbado, matatandaan po ninyo, ito yung LTFRB Executive Assistant ni Guatis. Nagsagawa po ng press conference, kasama po ang Manibela, yung presidente po ng Manibela. In that press conference, inamin po ni Tumbado na may corruption dyan sa LTFRB. And inimplicate po niya dyan. Ang chairman ng LTFRB, kasama po ang Secretary of the Department of Transportation. Yan. May kasama pa yan mga yan. Pati na po mga regional directors. Kasabwat daw din po sa pagpapadala ng pera, delivery of money, kung kani-kanino. Kasama po ang mga tumatanggap daw dito ho, mga kababayan. Members of Congress. In a matter of days, nagrikad, binawi po ni Tumbado ang kanyang salaysay. Now, Tumbado is the subject of investigation po, mga kababayan. Pero sa kanyang recantation, hindi po sinabi ni Tumbado na walang korupsyon. Meron pa rin, no? Yan po ang statement ni Tumbado. Ngayon, bakit siya po ang iimbestigahan ng Kongreso? I'm sure, kailangan imbestigahan din po. Nagrikante. At nagsalita po eh. Imbestigahan din po siya. But why is it that Congress is stopping its investigation dito lamang po kay Tumbado? Why not expand the investigation to the people of the LTFRB? Baka meron po silang kaugnayan sa korupsyon sa LTFRB. Nothing is being investigated in the LTFRB. Why is this so? Bakit po ganun, mga kababayan? Bakit po ganun? Babalikan nun natin ito, bago kayo nga alis. I want your comments here, my friends, mga kababayan. Bakit si Tumbado ang dinidikdik ng Kongreso? Dinidikdik po ng NBI? Bakit hindi po sila magsagawa ng investigation sa sinasabi ni Tumbado na mayroong korupsyon? Report muna tayo, mula kay Nestor Pogi Kagitla, Philippine Coast Guard, iginiit na maling sabihin na tumataas ang tensyon sa West Philippine Sea. Bakit? Alamin nga natin ito. Mula sa ating kasama, Nestor Pogi Kagitla. Nestor, bakit? Go! Iginiit ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na maling sabihin na tumataas ang tensyon sa West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng pagbangga ng China sa saklehang pandagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ipinunto ni Tariela na ang dahilan kung bakit mas maraming insidenteng napapaulat sa West Philippine Sea ngayon ay dahil sa mas naging transparent ang national government sa nagpagpapaalam sa publiko ng mga nangyayari. Samantala, sinabi naman ni Solicitor General Maynardo Guevara na alam nating mga Pilipino kung sino ang gumagawa ng provocation.
Ito ang tugon ni Guevara sa pahayag ng China na itigil na ng Pilipinas ang provocation sa West Philippine Sea. Ayon sa Solgen, bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang lugar kung saan binangga ng Chinese Coast Guard ang ating sasakayang pandagat. Mayroong anya tayong sovereign right at jurisdiction sa naturang lugar. Ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, thank you very much, Nestor Pogi Cagitla. Hindi ra po tumatas ang tensyon na i-report na kasi ang mga provocations na ginagawa ng China. I think this is not true, mga kababayan. No? Totoo, may tumataas po ang tensyon dyan. Lalong-lalo na po after the collision. There is tension in the West Philippine Sea. And there is going to be more tension if the Philippine government will attempt for another supply mission. Makikita ko natin ano ang reaction uli ng China kung magpapadala muli ang ating Philippine Coast Guard, Philippine Navy ng supply mission dyan po sa Ayungin Shoal. Ano kaya ang gagawin ng China ngayon kung magpapadala muli ang ating bansa ng pagkain, mga gamit po ng mga sundalo natin dyan sa RP Sierra Madre? What do you think China will do? In the meantime, mga kababayan, wala po bang gagawin ng ating bansa to protect our supply mission team? Binangga na po tayo ng China. Wala tayong responde, mga kababayan, except to condemn. Na hindi natin, Mr. Marcos wants the PCG to investigate. I think the investigation is over. Ang kailangan na ho natin dito action from the President. Akala ko po, mga kabahagi, our President, when he called the military officials concerned sa West Philippine Sea, siguro napag-usapan na ho dito kung ano ang responde ng ating bansa sa ginawa ng China at kung sakali gagawin muli, what would the Philippine government do? This, I think, is the tension that is going on in the West Philippine Sea today. Meron pong tension ngayon. Mind you, mga babae, the Philippines will never stop sending supply to our soldiers in the Ayungin Shoal. Bakit? Atin yan eh. We are not provoking the Chinese people by sending supplies to our ship within our exclusive economic zone. Hindi tayo lumalabag ng anumang batas mo dito, mga babae. It is China that is violating international law. So, ano ang gagawin natin? Kung sakasakaling harangan tayo muli ng China, gagawin po nila ang ginawa po nila nitong nakaraang linggo, mga kabayan. What is going to be the response of the Philippine government to this? This is the tension that I'm trying to say, mga kabayan. Live report mula sa ating kasamang si Chris Gonzales, nag-DWPR Dagupan, kandidato sa pagka-barangay captain. Nako, Panginoon ko po, binaril, patay sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Nako, Panginoon ko po, Chris Gonzales, magandang hapon. Ibahagi mo na please. Yes, muli magandang hapon, kabahaging tatabin, patay nga ang isang kandidato sa pagka-barangay captain matapos na malapitang parilin sa ulo sa bayan ng Aguilar, Pangasinan, partikular sa barangay Payawa sa nasabing bayan. Kinilala ng mga otoridad ang biktima si Arnel Flor Mata, residente ng barangay Payawas, Aguilar, Pangasinan. 41 taong gulang, tumatakbo bilang pagkakapitan sa nasabing barangay. Base sa investigasyon ng mga otoridad, lumalabas na dumalo sa isang meeting di avance sa sitio
kasagatan na malapit ang barilin sa ulo habang pabalik sa kanyang sasakyan para magpalit ng kanyang damit nang biglang sumulpot ang suspect na nagkunwaring hihingi ng alak. Agad na tumakas ang suspect, sakay ang isang tricycle sa hindi malamang direksyon. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad ang motibo sa pagpatay sa biktima at kung may kinalaman nga ito sa pagtagbo bilang isang barangay captain sa darating na barangay Sangguniang Kabataan eleksyon. Wala pang pahayag ang kamag-anak ng biktima hanggang sa ngayon. Ako, si Chris Gonzalez para sa... Yes, go ahead, Tata Ben. Oo, ilang katanungan lang. Ano po ang dating trabaho nitong tumatakbong barangay chairman? Dati na po ba siya? Incumbent po ba siya? O ngayon lamang siya pumapasok as candidate? Ito ay base doon sa napagtanungan natin kabahaging Tata Ben. First timer ito eh. First timer. Pero ang sinasabi, isang barangay, isang security guard, base doon sa napagtanungan natin, kabahaging Tata Ben. Pero lumalabas daw na medyo malakas ho ito. Kaya malakas daw doon sa kanilang barangay, kabahaging Tata Ben. He was never a kagawad. Hindi pa siya naging kagawad noon. Hindi po siya naging barangay chairman. Baguhan lamang po siya sa politika. Ibig sabihin, pinapatay siya dahil malakas. Yes, Tata Ben. Parang lumalabas na hindi matanggap yata yung pong incumbent na barangay captain. Papangan na lang natin kabahaging Tata Ben kung ano yung kalalabasan ng investigasyon sa ngayon kabahaging Tata Ben. Meron na bang person of interest ang pulis tungkol dito? Medyo blanco pa rin sila pero may mga meron na silang mga tinututukan kabahaging Tata Ben dahil nga sa yung kanilang hepe, itong si Police Colonel Taminaya, gumagawa na rin sila ng hakbang patungkol dito kabahaging Tata Ben. All right. Thank you very much, Chris. Baka pwedeng ibalita mo yan bukas kung meron ng person of interest ang kapulisan natin. Kasi kung wala pa person of interest sa bagay na ito, very obvious eh. Okay. Maraming salamat, Chris. Then po, Tata Ben, ako si Chris Gonzalez para sa DWPR Handana para sa Tayo'y Pilipino Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023 dahil sa mangpanig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Tayo'y Pilipino, Barangay and SK Election 2023. Maraming salamat, Chris Gonzalez mula sa DWPR Tagupan. 3:30 na po. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang mga paalala. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Wagi sa kalaman. Kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ng bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kalaman. Kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayade keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy.
Alright, balik tayo ho mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino. In just a little while, makakausap na po natin ang dating National Security Advisor ng Pangulong Bongbong Marcos, si Dr. Clarita Carlos. At pag-uusapan po namin dito ang nangyaring collision between the Chinese vessel and the Philippine vessel ho na nagdadala po ng supply sa ating mga sundalo dyan sa Ayungin Shoal. Oh. Si Madam Carlos po ay eksperto sa ganitong mga usapin sa West Philippine Sea. At maitatanong natin sa kanya, ano na po kaya ang mangyayari? Sabi po ng Coast Guard, tension is not going up. In other words, nananatiling kalmado daw po ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Pero ako po, hindi na naniniwala ko doon. Kasi magdadala pa po tayo uli ng supply sa ating tropa dyan sa Ayungin Shoal. And if that happens, mga kababayan, noon, pinagliligarin lang tayo, binubundutan lamang po tayo, nagkakaroon po ng tinatawag na major dangerous maneuvers ang China, pero never na nagkasagian sa karagatan. But this time, nagkaroon na po ng sagian. So what do you think will happen in the succeeding supply deliveries? Ayan, ito ang kailangan mapulsuhan na po natin. Ano kaya ang gagawin ng Pangulong Marcos kung sakasakali po gagawin muli ng China ang kanilang ginawa? Are we going to maintain the virtue of patience and resort to what we call diplomatic processes? Ayan, tingnan natin mga kababayan, sapagkat iba na itong nangyayari sa atin dito sa West Philippine Sea. It's becoming very, very dangerous mga kababayan. First, yung mga sakay po ng ating barko may mga reporter di ba? Nabutas po yung bangka na magdadala po ng supply, kaya hindi na po nakatuloy. So what happens kung lumubog yung motorboat na hinire ng PCG, Philippine Coast Guard? What happens kung meron pong namatay na mga pasahero natin? Yan po ang problema ho dun. Babayaran po ba ng China ang damage po dun sa barko? Anyway, eto muna, report muna tayo mga kababayan mula kay Tony Sandoval ng DZLT Lucena. Mga katutubong Aita sa Tayabas City nagtagisan ng galing sa palaro ng lahi. Ano kayang laro ang mga ito? Alamin natin kay Tony Sandoval. Tony, magandang hapon. Ibahagi mo na. Tony, good afternoon. Mahigit isandaan mga Hello. Go ahead, Hello. Tony. Go ahead. Yes, magandang hapon, kabaging tataben. Mahigit isandaang mga katutubong Aita ang lumuhok sa Indigenous People Games 2023 na inorganisa ng Office of the City Mayor, City of Sport and Wellness Section ng Tayabas City. Nagtagisan sa larong pana, sumpit, tayak at sakahoy, batong bola at pagpapapoy gamit ang kawayan. Binigandaan din ang pagtuturo ng makabagong larong pickleball at para masigit na masanay sa paglalaro nito, binigyan sila ng mga kagamitan na magagamit nila sa pag-iensayo sa larong nabanggit. Bumuo na 5 kupunan ng mga katutubo na sila naglaban-laban sa mga laro. Sa huli ay tinanghal na panalo ang Team 2 na nagkamit ng trophy at cash prize na nagkakahalaga ng 10,000 piso. O pangalawa naman ang Team 4 na nagkamit ng trophy at 8,000 piso. Pangatlo ang Team number 1 na nagkamit ng trophy at 6,000 piso.
Pang-apat naman ang Team 3 na nagamit ng trophy at 4,000 piso. At pang-lima ang Team number 5 na tumanggap ng trophy at talagang 2,000 piso. Gumabay sa programa ang mga tauhan ng National Commission on Indigenous People, Region 4A, Tatanawan Service Center at ng lokal na pamahalaan ng Tayama City. Mula dito sa DCL Terusana, ako si Tony Sandoval. Tamang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Tony Sandoval. Maraming salamat. Magandang hapon sa lahat ng mga taga-Quezon, sa Lucena. Good afternoon, everybody. Nanonood po kayo at nakikinig sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Sumasahim papuwid mula sa Metro Manila. Live po ito. Dinadala din po ng 13 istasyon ng Radyo Pilipino. Kasama na po dyan ang RPN. Yan, RPN. Ang mga istasyon na ito nagtutulong-tulong para ihatid ang mga programa po natin mula sa Metro Manila sa iba't ibang panig ng ating bansang Pilipinas. PCG sa ilalim sa heightened alert para sa barangay at SK elections at undas. Sumasali na po ang PCG dito, Philippine Coast Guard. Itataas ng Philippine Coast Guard, PCG, ang heightened alert para sa nakatagdang pagdaraos ng barangay and sangguniang kabataan elections at pagkunita sa undas 2023. Ayan, Ang heightened alert ay iiral simula sa October 27 hanggang sa November 5, 2023. Inatasan ni PCG Commandant CG Admiral Ronnie Hill Gavan ang lahat ng PCG districts, stations at substations na paigtingin ang seguridad at safety measures sa lahat ng mga pantalan sa bansa. Ito ay para masiguro ang pagkakaroon ng maayos na operasyon sa mga sea transport facilities, kumbinyenteng pagbibiyahe sa mga pantalan, pagkakaroon ng mapayapang eleksyon at pagbibigay ng seguridad sa mga turista na sasamantalahin ang mahabang bakasyon para para makapamasyal. Ayun, ayon kay Gavan, nagpapatupad na ang 24/7 monitoring sa mga nautical highways, lalo na sa Visayas kung saan maraming tourist destination na maaaring dagsain ng publiko. I think this is the main purpose of the PCG heightened alert. Not necessarily sa barangay election natin. Wala namang pong election. Alalan dyan po sa karagatan. Ito po sa mga turista na magbabakasyon po, mga kababayan natin na magbabakasyon. Sasamantalahin po itong holidays. Alam po ninyo mga kababayan, magugulat po kayo sa mangyayari next week. Next week. Sandali lang titignan ko yung aking listahan. Kasi next week po mga kababayan, October 30, di ba? October 30 is election day. Kaya alam naman po niyo pagka-election. Special holiday yan. Walang pasok. Tama? Okay. October 31, regular working day. Pasok ang mga tao natin, mga manggagawa natin. Walang problema. Okay? November 1, guest official na naman. Anong dating ginagawa natin noon mga kababayan? Ginagawa ng gobyerno pagka ang isang araw po napagitna ng dalawang special holidays, gawin na rin pong special holiday yan. Tama? Hindi po ngayon. Hindi po ginawa. So may laktaw. November 1 is a special holiday. November 2, na dati naman pong hindi dinideklara na holiday po yan, ay deklaradong holiday. Pero yung February 25, hindi po dineklara na holiday. So we have November 1, November 2. Okay? Holidays po yan. November 3, ano ng araw ito? Friday. Friday po mga kababayan. Regular working holiday.
susunod na araw, Saturday. O dapat tinanggal na rin ho yung working day na yan. Dapat po siguro ginawa na pong full week special public holidays. Para tuloy-tuloy po ang ligaya ng mga Pilipino kahit walang mga basta magbabakasyon, ayos lang. Pero magtataka po kayo mga kababayan. Hindi po ba tinignan ng ating pamahalaan? Itong itsura po ng week na ito, holiday, working day. Holiday, working day. Holiday ulit mga kababayan. Hindi po nag-aaral yata itong mga nasa Malacanang mga kababayan. Hindi maganda itong ganito. Talagang, aywan ko ba? Anyway, magbabalik muna tayo sa ating mga paalaala mga kababayan. Pagkatapos po balik ko tayo dito sa ating Pulsong Pinoy. I wonder kung makukuha pa po natin ang ating guest. Pero pag-uusapan nun natin mamaya ang ating West Philippine Sea po, mga kababayan. Pag-uusapan po natin with or without our guest for this afternoon. Pag-uusapan po natin yan mamaya. Okay? Okay, diretso na po tayo. Alright, paalaala muna tayo. Wala na, diretso na ba? Nandito na ba yung ating Okay. Nasa linya na pala natin mga kababayan. Ang ating special guest for this afternoon, ang ating paborito former National Security Advisor, si Madam Clarita Carlos Doktora. Magandang hapon po, si Ben Paypon. Ang makakausap po ninyo dito sa ating Pulsong Pinoy. Good afternoon, ma'am. Hi, good afternoon, Ben. Opo, good afternoon and thank you very much for the time you allotted for this program po, Ma'am Doktora. Thank you very much po. Thank you for having me. All right. Ma'am, medyo tumitindi po ang tension, but the PCG would not accept the fact that there is tension brewing dyan po sa West Philippine Sea. Ano po bang nakikita po ninyo dito, ma'am, with the collision of boats nitong nakaraang Sunday morning? Kasi ang nakikita ko dyan, Ben, ang mga ginagawa ng China ngayon na escalating ng kanilang mga aggressive actions sa South China Sea, yung pinag-aagawang dagat dyan, ay talagang yan ay dedicated to America. Tinitignan talaga nila yung promesa ng Amerika na tutulungan tayo pag may nangyari dyan. So, actually, pinataunt niya yung American yan eh. Tignan ko nga kung tutulong ang Amerika sa inyo, sa sinabi niya sa inyo. No? Yan ang nakikita kong So, bali tayo ay part lang ng, para tayo pawn dyan. No? It's not so much as it's really about the U.S. No? So, ano magagawa natin dyan? Unang-una, if you want to take radical measures, makapagbunuan tayo, tulad na nangyari sa Vietnam noong 1988 na more than 100 Vietnamese ang namatay, no? Dahil talagang nagkasagupaan ng China at saka ang Vietnam sa spot list, and we don't want to go there. No? So, siguro, ang anuhin natin, merong nung National Security Advisor ako, merong memo of agreement between the Chinese Coast Guard and the Philippine Coast Guard. So, pagyamanin natin yon kasi doon napapaloob yung pwedeng mangyari, yung rules of engagement between these two entities, Chinese Coast Guard and Philippine Coast Guard, para hindi talaga magbungguan dyan sa contested area. Pangatlo, China, pangatlo siguro, China should be warned that the moment talagang hinarangan nila yung pagbibigay ng pagkain at tubig sa mga Marines sa BRP, Sierra Madre, ay talagang they will be crossing red lines. And nasa sa atin na yun ngayon, pag nag-cross na ng line na ganyan, anong gagawin natin? So dapat meron tayong balangkas na national strategy. Okay. Doktora, the President has called for a command conference among its security officers sa West Philippine Sea. But there is no concrete action na gagawin po ng Pangulo with the security officers tungkol po sa nangyaring collision. And what about if there is going to be another collision and it will be bigger? What should be the response of our government? That's precisely my point, no? Siguro meron silang nabalangkas dyan. Kailan ba nag-command conference? Kahapon ba o ngayon? Kahapon.
I'm sure meron silang nabalangkas dyan. Oo. And kasi dapat kasi din ma-identify ang red lines. Ibig sabihin, pag kinross ng China yung red line na yan, meron tayong gagawing action. So, hindi dapat big words or, elegant words ang gamitin natin. Dapat yung strategy na yan ay napag-usapan na nila sa command conference na yan. And I'm sure napag-usapan nila, ayaw lang nila isa publiko. For obvious reasons. You mentioned the experience of Vietnam, Madam Carlos po. And madalas ko mabanggit din po sa ating programa yan. The experience of the Vietnamese people with the Chinese who've been trying to grab their property also. Di po ba? Ganun po ang nangyari sa Vietnam. Ang sabi nga po ninyo, marami po ang namatay sa kanila. Pero nagtagumpay po sila, nataboy po nila ang mga inchik. Oo. Kasi Ben, ang nangyari noon, yung pinag-aagawan nilang teritoryo sa Spratlys, nagtanim ng Vietnamese flag ang Vietnam. Binunot ng China, nagtanim siya ng Chinese flag. Binunot ng Vietnam, nagtanim na naman siya ng Vietnamese flag. Diyan nagkasagupaan kung saan 100 na Vietnamese namatay. But as I said, ayaw nating umabot sa ganyang magkakamatayan. No? Kanya nga siguro, ang sinasabi ko nga sana, lumayo tayo sa Amerika kasi ito, away ng Amerika at China na mapapadamay tayo. Lumayo tayo dyan, mag-join tayo ng BRICS, mag-join tayo ng other organizations that will serve our purpose where we can sell our products, no, mga pineapple, mango, etc. Because that is what it's all about, economic development. We don't want to go to war, no? Dami na nga nating mahihirap, nagpag-gera-gera pa tayo. So, mayo tayo sa gera ng Amerika kasi hindi niya dapat hilahin ang paan natin sa kanilang gera, di ba? Kung gusto niya magkagera, di silang dalawa na lang kung tayo masali. Pero ma'am, doktora, kung wala naman po ang Amerika bilang protector natin, baka talaga kukuhanin na po ng China yung ating West Philippine Sea. Is that possible? No, I don't think that will happen. Kasi while this is happening, marami namang channels ng conversation going on, yung people-to-people exchanges. Dingin sa kaalaman natin, ang dami-daming Chinese investors who would like to invest in the Philippines. Yung economic life is really very robust, no? So, ang dami ding mga Chinese tourists dito. So, maraming nangyayari that we are decoupling what is happening in the South China Sea and what is happening in the economic realm. No? So, yung dalawa na yun, nangyayari yun simultaneously. The United States, Doktora, nagpromesa po ang United States na kapag may nagkaroon ng banggaan na ganyan, okay, may nasaktan sa mga Pilipino, gawa ng China, then they can come in. Do you think that will happen the next time? The next time that there is going to... hindi ko alam yan, pero siguro, ako naman kasi hindi lawyer. So thinking ko ay kailangan very clear sa Mutual Defense Treaty under what conditions they will take action. And then they will only take action after their constitutional processes had been fulfilled, which means the lower chamber, the upper chamber, the Senate, President of the United States of America, ang haba-haba period niyan. Kasi wala yung automaticity ng NATO at yung defense agreement ng US with Japan. And siguro banggitin na rin natin, Ben, nagkaroon ng meeting si Biden, si Kishida ng Japan at si Yoon ng South Korea. Hindi tayo inimbita. Nagkaroon sila ng trilateral security agreements, hindi tayo inimbita. So ano bang ibig sabihin yan? So dapat siguro liniin din ng mga strategies ng President yan. Bakit pinetsipwera tayo daan? And dapat siguro i-review na natin yung Mutual Defense Treaty. Does it really serve our purpose or does it not? Huh? But in the first place, Ma'am Doktora, do we need the United States really as our protector? No, I don't know. I don't want to use that term, Nobody can protect us. Hindi nga ini-extend ng Amerika kanilang nuclear umbrella sa atin. We have to protect ourselves. Kailangan tayo mismo ang mag-protect sa sarili natin. And the first thing that we should do is to be economically developed, no? Because national security, yun ang una ko in-introduce nung NSA ako, is food security and energy security, health security. It's not so much the military thing. We have to strengthen our people, our 110 million Filipinos. They're healthy, they're educated, there's light, there's water, there's food,
affordable, accessible, and the like. That is national security. Doktora, as a final question now, if you are no longer the National Security Advisor of the President, but should there be an occasion na makausap po ninyo ang ating Pangulo or pinatawag po kayo, what would you advise him regarding this matter here sa West Philippine Sea? Well, actually, I'm still in government. Move lang ako from the executive to the legislature. Chief Policy Advisor ako ni Martin Romualdez, Speaker Romualdez, on security issues. So pareho pa rin ang pinapakailaman ko. But I will advise him to rethink the MDT, the Mutual Defense Treaty, and to start joining the BRICS and the Shanghai Cooperation Organization and any other organization where we can sell products to a wider market. Economic sufficiency and economic development is most important to me. All right. Ma'am, Doktora, thank you very much for your time. Ha? Maraming salamat and insights here. Thank you very much. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Magandang hapon po. Yan po mga kabahagi. Si Dr. Clarita Carlos, former National Security Advisor at liaison pa rin po siya sa Kongreso, mga kababayan. Nandyan pa rin po siya. And matters of national security, nandyan pa rin po ang ating guest, Dr. Clarita Carlos. Yan naman po ang expertise po niya. Alright, so maraming salamat po. Marami pa tayong mga reports. Tignan natin itong report mula kay Mar Rodriguez ng Kongreso. Panukalang bawasan ang buwis na ipinapataw sa taya at panalo sa loto. Bigla tayong napunta sa loto. Tatalakayin sa plenaryo ng Kamara. Pag-uusapan na raw po. Pakinggan natin ang report ng ating kasama, Mar Rodriguez. Mar, go ahead. Isinumite na ng House Ways and Means Committee sa plenaryo ang report nito sa panukalang bawasan ng buwis na ipinapataw sa taya at panalo sa loto. Ayon kay Congressman Joey Salceda, chairman ng komite, sa ilalim ng House Bill number 9277, ang final tax rate para sa Philippine Charity Sweepstakes Office at panalo sa loto ay papatawan ng 10% mula sa kasulukuyang 20%. Mananatili lamang exempted sa buwis ang mga panalo sa loto na hindi lalagpas sa 10,000 pesos. Babawasan din nila ang documentary stamp tax sa ticket ng PCSO Loto at taya sa karera ng kabayo at gagawing 10% mula sa dating sa kasalukuyang 20%. Sa ilalim ng panukala, ang 1 ticket o ang 1% stock transaction tax ay ibababa sa 6/10 mula sa kasalukuyang 1/10. Nasa bill din o nasa ilalim ng panukalang batas na bababa ang dividends tax rate para sa non-resident aliens mula sa 25% ay gagawin na lamang itong 10%. Kapag naisa batas, aamyenda ng House Bill number 9277 ang National International Revenue Code of 1997 na dati ng inamyenda ng tax reform for acceleration and inclusion o train law or at corporate recovery and tax incentives for enterprises o create law. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil sa magpanig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. All right, thank you very much, Mar Rodriguez. That brings to an end today's edition of Pulsong Pinoy. But rest assured, we will be back tomorrow for more news and commentaries mga kababayan. Alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. And we will continue to discuss major issues like the West Philippine Sea, yung mga economic gains natin, kung meron man, maharlika investment fund and so on and so forth. Marami po tayong pag-uusapan. In the meantime, magpapaalam na po si Tata Ben. At magpapasalamat na po sa ating mga kasama sa technical department. Nandiyan po si Glenn Loterte at Engineer Dave. Thank you very much. Wala pa ba dyan si Ram Alonzo, si Eman? Thank you very much din po sa ating production manager
na si Camille Incoy. Camille, thank you very much. And go. At syempre po, bossing po natin si Ma'am Cathy G. Ben Paypon po nagsasabi, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good afternoon, everybody. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paypon. Hanggang sa muli, mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radyo Pilipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino.